Hi guys, it's me, TRIX Tricks, and welcome to my YouTube channel. Before we start, if bago ka pa lang sa channel ko, i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung bell button sa tabi nun para ma-notify kayo sa bawat uploads ko. Okay, so for today's vlog is mag-what's in my bag, cabin crew edition lang tayo. So, i-share ko lang sa inyo kung ano ba yung laman ng cabin crew handbag and ng cabin crew trolley namin. So, ito yung mga dala-dala namin sa mga flights namin. Every time na lilipad kami. So, bigat. So, if interested kayo na malaman nyo, just keep on watching. Okay, so simulan na natin. Una is, syempre, itong aming cabin crew handbag. Ito po, and yung trolley namin is company issued siya. So, binigay siya sa amin ng company para ito yung gagamitin namin every time na meron kaming flights. So, yung handbag na to is pwede siyang maging shoulder bag. Ito. Pwede siyang maging shoulder bag and pwede rin siyang maging backpack. Diba? Ayan. So, huwag kayong magtataka kung bakit may mga time na nakikita kayong cabin crew, pabagpak yung bag nila, and meron kayong nakikita na pa-shoulder bag. Kasi dual purpose siya. So, yung bag na ito is binibigay lang nila sa mga female cabin crew. Sa mga male cabin crew is ang meron lang sila is yung trolley, na ipapakita ko sa inyo mamaya. Simulan na natin. So, syempre, una is flashlight. So, itong flashlight na to, yung pinaka-importante sa lahat. Pag wala ka nito, hindi ka pwedeng lumipad. Kasi isa po ito sa mga provides namin na pwede namin gamitin in case of emergency. Siyempre, kapag may emergency, walang ilaw, madilim, for example, ito yung magbibigay ng guide sa mga passengers para makalabas sila sa mga exits na available. So, check to ng L1 namin. So, para sa mga hindi nakakaalam, L1 po yung term namin sa mga lead cabin crew. Kapag hindi namin dala-dala ang flashlight namin, automatic bump off kami or hindi kami makakalipad. Ayan, so lumipat muna ako ng location kasi medyo marami ng tao dun sa kusina at nakakahamba lang ako sa ginagawa nila. So napakita ko na sa inyo yung flashlight ko. Next naman na ipapakita ko sa inyo is mini envelope. So, ito po, mini envelope. Nandito po yung ibang essentials na kailangan meron kami before flying. So, syempre, isa-isahin ko sa inyo to. Uunahin ko dito sa pinaka-obvious naman talaga dito sa envelope na to is yung passport. So, sa passport, kailangan lagi namin siyang dala-dala just in case na yung flight namin, of course, is outside the Philippines. And also, kapag airport standby kami, kailangan lagi kaming may dalang passport kasi syempre, wala kaming idea kung ano ba flight yung ibibigay nila sa amin, kung domestic ba yan or international. Para just in case sa international yung iba to nila sa'yo, go lang ng go. So, yan. Kailangan lagi talagang passport. And yung passport, hindi expired, okay? Next one is battery. So, sa spare battery, kailangan siya kasi, syempre, meron tayong flashlight. Kailangan natin ng spare battery just in case hindi gumana tong flashlight nyo. Okay, so next is, ito pong cabin crew competency card namin. Ito po yung parang lisensya naming mga cabin crew. Dito po nakalagay yung mga training na inatanda namin and if nakapasa ba kami doon. Also, nakalagay din dito kung anong klase bang aircraft yung pwede naming liparin. Yun. Iban sa proper grooming, na binlog ko na sa aking cabin crew series episode 3. Ilalagay ko na lang sa end itong vlog, yung vlog na yon just in case hindi nyo pa napapanood. So, maliban doon, ito din yung mga check ng L1 namin. Passport, competency card, flashlight, at saka spare battery. Hindi pwedeng may makalimutan ka sa mga pinakita kong to dahil automatic bump off. Hindi ka makakalimutan. Ano bang meron dito? Ballpen, scratch paper, mask, extra mask. So, meron akong extra mask dito na nakaipit just in case makalimutan kong magdala ng mask. Siyempre, ano na to? New normal na to. So, kailangan meron tayong ipit-ipit dyan para may magamit tayo, diba? Para safe tayo lagi. Okay, so next in line, ayan, Holy Grail din to. Just in case, for example, kakatapos ko lang kumain, and alam mo yun, may something na ew dun sa ngipin ko, like, yuck, ano yun? Ang paka-arte. Siyempre, kailangan nating magdala ng toothbrush. Dito ko lagi siya nilalagay kasi nasilan ako kapag sa trolley. Siyempre, para madali na lang, halimbawa may na-feel kang
extra kadiri dun sa ngipin mo, punta ka na lang kagad sa CR and pack ganun. Syempre, hindi naman kailangan pabayaan natin yung oral health natin. Kasi syempre, ang daming taong nakakasalamuhan natin sa pang-araw-araw sa trabaho namin. Tapos maya-maya may makikita sila, ew, pag ngumiti ka, lagi ka dapat nakangiti. Napakadaldal. Napakadaldal. So, ito na, toothbrush, toothpaste, cute na dental floss. Naglalagay din ako ng extra lipstick. Just in case, syempre, magtutoothbrush ka, matatanggal yung lipstick mo para hindi na ako kukuha na, magdadala ng extra mga makeup kit para lang mag-retouch ng lips. So, ito na yun. Nandito na siya lahat. Next is wipes. Papaliwanag ko ba sa inyo kung anong purpose ng wipes? Pamunas. At saka, syempre, kapag alam mo yan, kailangan tapos walang bidet, alam mo na, ganon. Wipes tayo dyan. Syempre, para, alam mo yun, masarap pa rin sa feeling. Ang pangat kaya sa feeling kapag ka walang tubig, alam mo, ganon ka, tapos walang tubig, tapos wala ka pang dalang wipes, tissue lang talaga. Alam mo yung sobrang kadiri, parang ang lagkit-lagkit. Payong. So, ang cute na itong payong na to. Kasi nilalagay ko siya dito kasi ayoko na sobrang matatabang gamit sa handbag ko. Kasi ang pangit pagkaan. Alam mo yung sobrang punong-puno to, hindi na masarap tong ganito. Ang pangit niya talaga. So, ang nilalagay ko yung maliliit lang. At saka, gusto ko nang malagyan ng space para sa mga pagkain. Alam mo naman, pagkain is life tayo. Next one is alcohol. Actually, company provided to. Nung nagsisimula pa lang yung COVID-19, company provided siya, kasama ng N95 na mask. Ito yung pangarap kong alcohol. Pangarap na alcohol. Parang ang kit-kit kasi niya, diba? So, ayan, gamit pa tayo isa para bong. Next is ballpen. Actually, marami akong ballpen eh. Nawawala sila pag may humihiram. Kaya next time, guys, kapag sasakay kayo ng eroplano, syempre, may mga pinapa-fill upan kami lalo na kapag international flights. Kapag sasakay kayo ng eroplano, please, pasoli naman yung ballpen ng mga cabin crew. Kasi ang dami talaga nang hihiram. May mga time pa na dumating na wala na kami mapahiram kasi nga hindi na soli yung mga ballpen namin. Okay, so, tapos na yung nandito sa malaki, wala na yung laman. Next naman na papakita ko sa inyo is yung dito sa bulsa. May bulsa siyang maliit. So, meron ako ditong, ito, notebook. So, notebook na maliit. Dito ko sinusulat yung mga meals na kailangan kong initin. Tapos yung ibang yung flight number, para hindi ko makalimutan. Yung RPC number ng aeroplano. Yung mga gano'n, yung mga kailangan lang keep in mind. Yun, dito ko nilalagay yun. Next, na nandito sa maliit na bulsa is, of course, my cute na pabango. Ano to? Bulgari Rose Goldia. Ayan, maliit lang siya. Binigay ito sa akin ng pinsan ng boyfriend ko. And sobrang bango niya. Tinitipid ko nga to kasi pangyayaman. Hindi naman ako nagkakaroon ng Bulgaring pabango eh. Mga lang ako, pang Miniso lang. Hoy, may ginagamit ako sa Miniso na na pabango. Sobrang ganda niya, tsaka sobrang bango. At alam niyo yung mga nakakaamoy nun, sabi nila, hulaan ko kung ano yung pabango mo. Sasabihin nila, ganito. Alam mo yung magsasabi sila ng mga mamahaling brand. Eh, hindi naman ako familiar doon sa mga brand na yun. Kaya mahal ko yung pabango na yun na galing sa Miniso. Kasi alam mo yun, sobrang dami niyang impression sa kanya na magaganda. So, feeling ko, bango-bango ko kapag ganun. Ba't baka nabubulol? Pero alam niyo naman, bulol naman na talaga ako. Simula pa lang ng pag-vlog ko. So, pagpasensyahan niyo na ako, medyo nabubulol ako. At ang daldal ko. Next na, nandito sa loob. Actually, maliban sa mga papel-papel, eto, mga vitamins, tapos resibo. Okay, so last, wala nang laman to. Ito na yung huling laman nitong handbag ko. Taneng, itong pouch na to. Naman itong red na pouch na to is yung rosary ko. Bigay sa akin to ng boyfriend ko nung nagpunta sila sa Bohol. Di kasi ako nakasama sa kanila that time. Then, ito yung pasalubong niya sa akin. After na to, nagpunta kami sa Antipolo. Eh, syempre, di ba sa Antipolo, sikat doon yung simbahan nila. Kaya bumili ako nitong Our Lady of Peace and Good Voyage. So, kapag magta-travel ka, dapat meron ka nito para, alam mo yun, safe. Ito siya. Meron siyang traveler's prayer dito sa kabila. Tapos, ito yung, niya, sobrang cute. Then, pinabendisyonan ko na rin siya dun sa simbahan dun. Para alam mo yun, lagi akong safe. Hindi ko yun inaalis dito sa bag ko. Syempre, di ba? Kapag nagta-travel ka, hindi naman natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. Alam, parang guidance lang. So, hindi ko siya inaalis dito.
Okay, so tapos na ang aking handbag. Wala na siyang laman. Liligpitin ko muna to, ayusin ko muna tong kinalat ko dito para mag-move on na tayo sa aming flight attendant training. So, that's it. Ito na po yung laman ng cabin crew handbag ko. Sana po nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. If you have any suggestions, challenges, or dares, please let me know by commenting down below. By the way, bago natin tapusin ito, mag-shoutout na lang po muna tayo. Shoutout kay Chloe Salvador. Maraming salamat po. So, that's it. Please don't forget to subscribe, share, like, and click the notification bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang uploads. See you on my next vlog. Bye!